Magandang araw! Ang video ito ay tungkol pa rin sa pamamaraan ng pananaliksik. Tatalakay ko dito yung pag-solve o kaya ay pagko-compute ng mean at saka ng Pearson R correlation kung kayo nagamit ng survey bilang inyong research instrument, pati yung paggawa ng inyong chapter 4 or interpretation at presentation ng mga data at saka yung chapter 5. Yun naman ay tungkol doon sa summary o lagom ng natuklasan sa inyong pananaliksik, conclusion at recommendation. Umpisa na natin. Balikan muna natin yung mga parte ng mga thesis o kaya ay mga pananaliksik. Una ay ang kabanata 1. So ito yung mga parte ng kabanata 1. Ang kabanata 2 ay kaugnay na pag-aaral at literatura o kaya mga related literature and studies. Kabanata 3 ay pamamaraan ng pananaliksik. So ito yung mga yon. Kabanata 4 ay paglalahad, pagsusuri at pagpapakahulugan ng mga datos. Kabanata 5 ay paglalagom, conclusion at rekomendasyon. Meron din tayo sa dulo ng mga bibliografiya, yung mga ginamit ninyo na mga references. Okay naman ay mga URL dito nilalagay kung kayo ay gumamit ng mga references o kaya ay mga material sa internet. Appendice, yun yung liham ng pahintulot or liham pahintulot mga letter na ginamit ninyo. Maging yung talatanungan or survey kung kayo man ay nag-survey o kaya yung mga ginawa ninyong steps kung kayo naman ay experimental ang ginawa ninyong research design at yung inyong curriculum vitae. So ito uli yung kabanata 3, pagsusuring statistical. So ituturo ko sa inyo yung pagkuha ng mean at Pearson's R correlation gamit ang Microsoft Office Excel. Kung kayo naman ay gumamit ng Google Forms sa inyong pagsasurvey, meron din doon sa pinaggawan mo ng link na icon ng Google Spreadsheet na doon na matatransfer, malilipat or mapupunta yung mga data or mga sagot ng inyong mga respondents o mga tagatugon. Okay, pwede nyo din gamitin yun. I think parehas naman yung mga formula na ginagamit sa Microsoft Office Excel maging doon sa Google Spreadsheet. Pwede ganito yung gawin ninyong format o kaya template pag kayo ay magta-transfer ng mga data from your surveys papunta dito sa Microsoft Office Excel o kaya naman meron na talagang ready-made or nagagawa ng ganito kapag kayo gumawa sa Google Form. So pwede ganito yung inyong gawin. So alamin natin yung mga mean ng mga tanong. So ito yung mga tanong, ito yung mga taga-sagot or mga taga-tugon. Okay? At ito yung mga number and or yung mga ranges na naandun sa inyong Likert scale or doon sa inyong survey na ginawa. So halimbawa dito, para sa taga-sagot 1 or taga-tugon 1, ito yung kanyang mga sagot, okay, sa bawat mga tanong. Okay? Taalamin natin yung mga mean ng mga tanong na yun. By the way, halimbawa, ito yung halimbawa lang, ang kanyang survey ay nahati sa dalawang part, emotional na kalagayan sa panahon ng pandemya. Ang part 2 naman ay paraan ng pag-aaral. So ang gagawin niya dito ay ipagko-correlate niya or hanapin niya yung correlation ng dalawang variables na yun. Ng emotional na kalagayan sa panahon ng pandemya, may kinalaman ba yun or may relasyon ba yun sa paraan ng pag-aaral or kung nakaka-apekto ba yun sa paraan ng pag-aaral. Okay? So ang pagkuha ng mean ay ganito. Para makuha ang mean, ganito yung formula, kabuuan ng mga terms. So yung total ng mga terms, i-divide naman iyon sa bilang ng mga term. Okay, halimbawa ito, total mo muna yung mga sagot doon sa isang tanong. Okay, then i-divide mo naman iyon doon sa kung ilan ba yung mga tanong at makukuha mo na yung mean. Then, meron din tayong ginagamit kapag gumagamit kayo ng survey or ang inyong thesis or pananaliksik. Ang layunin ay hanapin yung correlation or kaugnayan, relasyon. So pwede tayong gumamit ng Pearson's R correlation para talagang malaman mo kung paano mag-compute nun na mano-mano o kaya ikaw mismo talaga nagko-compute. Pwedeng gamitin mo itong formula na ito o kaya naman panoodin mo yung video na nandito sa description ng video ito. So balik tayo dito sa Microsoft Excel, paano ba yung pagkuha ng mean at paano ba yung natin gagamitin para makuha yung Pearson's R correlation or para malaman natin kung may kinalaman ba, relasyon or epekto yung dalawang variables na iyon. Okay? So una muna para makuha yung mean, okay? Doon sa isang cell, maglagay kayo doon ng equals, tapos pwede mo doon i-type dahil yung mean para siyang average. So i-type mo din doon average, then i-click mo 'yon. Yung average.
Then, i-highlight mo lang yung gusto mong kuhanan ng mean or nung average. Then, i-close parenthesis, then hit enter. So, yun na yung kanyang mean. So, para again, kung gusto mong mano-mano na kunin yung mean, i-add mo lang ito. Itong mga cells na to. Then, divided by 10 siya dahil 10 yung total ng mga terms niya. Okay? Then, meron na tayong mean para doon sa unang tanong. Para magkaroon ng mean itong pangalawa hanggang pansampung tanong, pwede mong i-click yung nalagyan mo na ng formula tapos i-drag mo pababa. O kaya naman, kung gusto mo, isa-isahin mong lagyan ng formula yung bawat mga cell. Okay? Then, para naman dito sa pangalawang variable, yung paraan ng pag-aaral, pwedeng ganun din ang gawin mo. O kaya naman, halimbawa, sum, tapos parenthesis, tapos alin yung gusto mong pagsamahin o yung mga sum, tapos divided by kung ilan ba siyang mga terms, divided by 10 yan. So, ganun din yun, parang average din ang ginagawa, tapos i-drag mo din pababa. Okay, so meron tayong mean sa bawat mga tanong natin. At ito ding mga mean na to, yung pwede mong gamitin doon sa interpretation, doon sa iyong chapter 4. Ngayon, gagamitin naman natin itong mga mean para hanapin yung, persons are correlation or yung correlation. So dito sa Excel, siguro meron din, I think, doon sa Google spreadsheet ng formulang ganito, i-type mo yung equals, then meron din ditong actually na formula para sa person. Ayan, nakalabas. Person. Double-click mo lang yun. Tapos meron siyang array 1 at array 2. Yung dalawang array na yun, yun yung pinagko-compare mo o kaya ay hinahanapan mo ng relasyon. So, i-highlight mo yung array na una, then comma, ayun na yun. L3 hanggang L12 siya yun. Siya yung array 1. Tapos comma. Then ito namang isa na iahanapan mo ng correlation yung array 2. Ayun. L18 hanggang L27. Ayan. Yung kulay red na highlight. So yun yung isa pa na variable. Then i-close mo lang yung parenthesis. Then hit enter. So ito na yung kanyang persons R correlation o yung R value. So meron tayong interpretation ng R value. Ito yung table na pwede mong gamitin para interpret yung iyong R value, yung sagot mo doon sa iyong persons R correlation, doon sa iyong spreadsheet o kaya sa iyong computation. So kapag ang lumabas ay 0 and 81 hanggang 0 and 90, yun ay napakataas ng ugnayan. Ibig sabihin, talagang may ugnayan yung dalawang variables. Kapag naman ganito, 0 and 61 hanggang 0 and 80, mataas na ugnayan. Okay? Mataas ang kanyang ugnayan pero hindi napakataas. Okay, hanggang dito, sa pinakababa, ibig sabihin kapag 0 and 01 hanggang 0 and 20, ang lumabas sa iyong persons R correlation or ang iyong R value, ibig sabihin walang ugnayan. So, balikan natin yung computation natin kanina. Ayan, ang lumabas sa ating persons R correlation na computation or ang R value natin ay 0 and 19. So, magfo-fall siya under doon sa walang ugnayan kasi 0 and 01 hanggang 0 and 20. So, ibig sabihin, ayon dito sa mga data na inilagay ko dito, ito may inassign ko lang randomly, dito sa computation na ito, specific to computation na ito, ibig sabihin, walang relasyon or walang ugnayan yung emotional na kalagayan sa panahon ng pandemya ng mga nagsagot ng mga mag-aaral o kay mga respondents sa kanilang paraan ng pag-aaral. Narito naman ang kabanata 4 o ang ika-apat na kabanata, paglalahad, pagsusuri at pagpapakahulugan ng mga datos o kaya paglalahad at pagsusuri ng mga datos. So dito sa paggawa ng kabanata 4, pwedeng maglagay ka ng idea tungkol dun sa iyong research o kaya sa iyong thesis, ayan sa unang paragraph. Then pwedeng ganito din sa pangalawang paragraph yung iyong ilagay. Ibig sabihin dito sa pangalawang paragraph ay ipinapakita or inilalahad mo na yung mga datos or ini-interpret mo na din yung mga datos na iyong nakuha mula dun sa iyong survey o kaya naman ay interview o kaya naman sa experiment or mga ginawa niyong activity para mapatunayan yung iyong hypothesis o kaya magkaroon talaga ng solusyon o kaya malaman yung kasagutan dun sa iyong mga paglalahad ng suliranin o kaya ay mga statement of the problem o yung tungkol sa iyong title. Madalas sa mga thesis o kaya pananaliksik, kinukuha or inaalam talaga yung mga gulang at kasarian. So, naglalagay ng ganitong table. So, pwedeng ganito yung heading.
Halimbawa ay talahan na yan 1, tapos sa ilalim tungkol saan ba yung talahan na yan 1 at saka yung talahan na yan or yung table na ginagawa mo kagaya dyan sa picture profile ng gulang at kasarian ng mga tagasagot. Okay, so nilalagay dyan sa mga table or talahan na yan yung gulang at saka yung pinagsama na din yung kasarian babae, yung kabuuan. Ayan yung talahan na yan. Pwede mo din siyang gawan ng pie graph. Okay, so alamin mo naman doon yung mga bahagdan o mga percentage. So ipapaliwanag mo sa ilalim ng talahan na yan o kaya ng table yung nangyayari or yung mga values doon sa iyong talahan na yan or table. So yan, basahin mo na lang. Pwede mo din yung gawing format para sa iyong research o kaya pananaliksik. So ito naman, pinapakita din naman dito yung bahagdan. Ito ay talahan na yan to, bahagdan sa gulang at kasarian ng mga tagasagot. Kanina, yung parang mga dami lamang ng mga gulang at kasarian, dito naman yung mga bahagdan na. So kaparehas lang siya nung unang table. Yun palang mga talahan na yan na nilalagay mo dito, dapat nakabase siya or parang sumasagot siya doon sa iyong mga statement of the problem or mga paglalahad ng suliranin. Halimbawa, meron kang mga demographic profile na tinanong or inilagay doon sa iyong statement of the problem o kaya paglalahad ng suliranin, na andun din yun sa iyong mga questionnaires o kaya a survey. So nakakuha ka ng mga data doon, so maglalagay ka din ng talahan na yan, okay, dito sa iyong chapter 4. Okay, halimbawa, ito sa talahan na yan 3 nito, meron siyang question o kaya ay statement of the problem, meron siyang tanong na ano ba yung emotional or ano-ano yung mga emotional na kalagayan sa panahon ng pandemya ng mga tagasagot o kaya ng mga specific na mga respondents. So, kaya meron siyang talahan na yan na ganito. Sa inyong gagawing talahan na yan o kaya ay ganitong table, so pwedeng ganito din yung inyong gawin na format. Halimbawa yan, pahayag sa survey. So, ilagay mo dyan yung mga pahayag mo sa survey. Kung saan po yung iyong mga pahayag o mga statements, ilalagay mo dyan. Then, ilalagay mo din yung mean sa katapat ng mga bawat pahayag o statement. Makukuha mo yung mean do sa pinakita ko sa inyo kanina na computation or kung ikaw ay nag-compute. Then, kung ano yung pakahulugan niya. So, ipapakita ko sa inyo yung pakahulugan ng bawat mga mean na kinompute ninyo na based naman doon sa mga range doon sa ating Likert skill na ginamit nyo din doon sa inyong survey. Narito yung interpretation ng bawat mga mean or pwedeng gamitin mo interpretation sa bawat mga mean na lalabas doon sa iyong mga talatanungan. Halimbawa, ang lumabas doon sa mean ay 1 hanggang 1.79. Ang interpretation nun ibig sabihin ay lubos ang hindi sumasang-ayon. Then kapag 1.80 hanggang 2.59 hindi sumasang-ayon. At kapag yun pataas lang, kapag 4.20 hanggang 5, ibig sabihin lubos ang sumasang-ayon. So maaring ito ay nakabase kung ang ginamit mo halimbawa na 1 ay lubos ang hindi sumasang-ayon, pero doon sa iba kapag ang 1 niya ay lubos ang sumasang-ayon, so may iba yung tayo ng mga interpretation na ito. So again, ito ay para doon sa talahan na yan, para doon sa iyong survey. So ito yung mga pahayag sa survey, lalagay mo dyan lahat. Then yung mean nila na na-compute mo pwedeng sa Google Spreadsheet, sa Microsoft Excel o kaya naman kung mano-mano. Then yung pakahulugan, makukuha nyo doon sa pinakita ko sa inyong pakahulugan o kaya naman ay table na interpretation. Then sa ilalim, ipapaliwanag mo yun kung ano ba yung nangyayari tungkol saan ba yung talahan na yun or table na iyong ginawa. Kagaya dito, pinapakita ng talahan na yun 3 ang mean ng mga sagot ng mga tagatugon o kaya mga tanong sa survey hinggil sa kanilang emosyonal na kalagayan sa panahon ng pandemya. Sinasaad dito na ang mean ng unang pahayag, ano yung pahayag, bugsungan mo na lang dyan, ay may mean na, ano yung kanyang mean 3 and 6, at may pakahulugang, ano yung kanyang pakahulugang sumasang-ayon. So lahat ng mga pahayag hanggang kung 10 yung mga pahayag mo doon ay ilalagay mo dyan. So kung halimbawa madami kang parts or madaming sub-variables yung iyong mga survey, so bawat sub-variables yun or bawat mga variables or bawat part ng iyong survey, gagawan mo ng tigi-tigis ang mga talahan na yan.
Sa bandang dulo, kapag halimbawa nakapag-compute ka na nga ng correlation or kung ano man yung na-compute mo, ito na yung pwede mong maging dulo na talahan na yan sa iyong chapter 4. Halimbawa yan, ang title ng talahan na yan 4 ko dito, korelasyon or pwedeng ugnayan ng emotional na kalagay ng mga mag-aaral sa panahon ng pandemya at paraan ng pag-aaral. So ito yung mga indikasyon o yung dalawang variables, yung independent at dependent variables. At ano yung R value o yung nakalagay or yung na-compute mo na person or persons R correlation at ano yung kanyang interpretation. Ito yung pinakita ko na sa inyo kanina kung ano yung magiging interpretation noong R value. Okay? So ito yung pagpapaliwanag tungkol doon sa yung talahan na yun 4. Pinapakita ng talahan na yun 4 ang korelasyon ng emosyonal na kalagay ng mga mag-aaral sa panahon ng pandemya at paraan ng pag-aaral. Sinasaad dito na walang ugnayan. Ayan, di ba? Walang nakalagay dyan. Walang ugnayan ang mga variable dahil ayan, 0 and 1,945 or 0 and 19 yung nakuha mong R value. So naandun yung kanina sa pagpapakahulugan natin ng bawat R value, then pwede mong dugsungan. Then nangangahulugang walang korelasyon ang malayang variable at di malayang variable dahil sa interpretasyon ng R value na walang kahulugan. Pero kung ang lumabas naman dyan sa iyong computation ng correlation ay merong kahulugan, so papaltan mo lang yung mga words dyan. Then pwede mong dugsungan. Ang resulta ng pananaliksik ay sumang-ayon sa null hypothesis. Kagaya na sinabi ko doon sa mga naunang video, kapag null hypothesis, ang sinasabi niya ay walang korelasyon, walang epekto, okay? Or wala siyang nagiging kinalaman or yung dalawang variable mo rin ay walang kinalaman sa isa't isa. So ganun kapag null hypothesis. At dahil ganun yung null hypothesis, sinasabing walang korelasyon ang emotional na kalagay ng mga mag-aaral sa panahon ng pandemya at paraan ng pag-aaral. Kaya ang nakalagay dito, ang resulta ng pananaliksik ay sumang-ayon. Pero kung ang nakalagay naman dito or naging interpretation ng R-value ninyo ay lubos na sumasang-ayon or kaya naman ay mga ganun ang pakahulugan. So ang magiging sasabihin nyo dito sa dulo, ang resulta ng pananaliksik ay hindi sumasang-ayon sa null hypothesis na. So ano ba yung inyong null hypothesis? So panghuli ay ang kabanata 5, paglalagom, conclusion at rekomendasyon. So ito yung mga halimbawa ng lagom ng mga natuklasan or paglalagom ng mga natuklasan. So ayan, pwede mong gayahin o kaya maging pattern itong unang statement. Matapos ang ginawang pagsusuri, natuklasan ang mga sumusunod na mga kasagutan. Bali dito sa chapter 5 or kabanata 5, ipinapaliwanag mo yung nangyari dun sa buong pananaliksik mo. Dito din sasagutin yung mga paglalahad ng suliranin o mga statement of the problem mo. So dito, ang number one niya, profile ng mga tagasagot dahil ang kanyang number one na statement of the problem marahil ay yung tungkol doon sa profile ng mga tagasagot. So ipinapaliwanag dyan yung mga bahagdan, yung mga bilang ng mga tagasagot. So ito din pwede mong gawing basihan yung iyong nasa chapter 4, yung pagpapaliwanag mo ng mga talahan na yan o kaya ng mga tibol para makabuo ka ng sagot doon sa iyong mga lagom ng natuklasan. So ito number 2, mga pagpapahalagang moral na matatagpuan sa issue ng Filipino classic. So marahil meron siyang tanong about sa pagpapahalagang moral na matatagpuan sa mga issue ng Filipino classics doon sa kanyang statement of the problem o pagpapahayag ng suliranin. So again, dito sa lagom o kaya summary, sinasagot mo yung iyong mga statement of the problems o kaya yung iyong mga paglalahad ng suliranin at dapat nakabase yung iyong sagot doon sa iyong mga chapter 4, yung mga data na inilagay mo doon or yung mga pagpapaliwanag na inilagay mo doon sa ilalim ng mga table. So yan din yun, number 5. Kasunod ng paglalagom ng mga natuklasan ay ang conclusions. Dito sinasabi mo na yung mga facts o yung mga naging kasagutan kay tungkol doon sa iyong pananaliksik. Then, kahuli-hulihan ay ang recommendation. So, ito naman ay galing din sa iyo na of course, based doon sa mga facts na nakuha mo o kaya nalaman mo doon sa iyong survey o kaya naman experiment na ginawa. Kalimitan or karamihan or yung ilan sa mga thesis o kaya naman ay pananaliksik, doon sa kanilang statement of the problem or paghahayag ng mga suliranin, meron silang isang tanong doon na sasagot
Okay, or sasagutin ng iyong mga rekomendasyon. So, kauli-ulihang part ng iyong thesis o kaya naman ay research ay ang bibliografiya. So, nilalagay doon yung mga references. Okay, pwedeng gumamit ka ng APA style. O kaya naman ay yung mga URL kung ikaw naman ay gumamit ng mga online resources. So, sa bibliografiya yun nilalagay. Then, yung appendice naman ay pwedeng ilagay mo doon yung lihang pahintulot kung ikaw ba ay gumawa or may ginamit kayo, of course, ng mga liham or mga letter of request o kaya ay humihingi ng pahintulot halimbawa sa mga school o kaya naman ay sa munisipyo o kung saan man na pwede niyong pagpaalaman para gumawa kayo ng survey o kaya naman experiment. Then kung gumamit kayo ng talatanungan o kaya iba pang mga materials na ginamit ninyo, okay, inilalagay din yun sa appendice. At ang kahuli-huli na ang curriculum vitae o kaya yung parang bio data ninyo or resume o parang personal information tungkol sa inyo or sa mga kagrupo ninyo sa paggawa ninyo ng pananaliksik o kaya naman ay thesis. Yun lamang para sa videong ito. God bless at maraming salamat sa iyong pakikinig.